good morning! For our third day, we're going to Isla de Gigantes, the famous island here in Iloilo. Mga 15 minutes lang po tayo rito, ma'am. Sa first island, medyo malakas yung alon dito ngayon, kaya medyo saglit lang kami. Tsaka baka yung ibang isla hindi na namin mapuntahan. So, I'll tour you around. Done here at the island. Punta na kami sa next island, which is there. Yan, yung island na yan. So, nandito na kami ngayon sa Antonio's Beach. Dito kami magla-lunch. Ayan yung food namin for today. Merong scallops, may bangus, merong chicken minamol. Papahinga lang kami onte before going back to Bancal Port. Ibang island din namin pupuntahan kasi medyo malakas yung hangin at saka malakas yung agad. So, finally, we're done on our day 3. Balik na kami sa Bancal Port. So, 45 minutes yung travel time from here. So, see you again tomorrow. Bye! Morning! Last day na namin sa Iloilo. Papunta kami sa Garin Farm, San Joaquin. Nakasakay na kami sa train. Last day. Last day. Birthday ng nanay ko. Salamat po. Thank you so much. Galing. Ito na. Dito na kami sa loob ng Garin Farm. May hallway sila na. Buhay ang pagpunta rito. 2 hours and drive from city. Going here via jeep. Ang tagal ng 15 minutes nila. Grabe. Dahil nga farm to, expected na may mga medyo hindi magandang amoy ng mga hayop. Ang daming manok. So, meron silang boat ride. Yun yung aakyatin namin. Sabi nila, 456 steps going there sa taas. Doon. Girl, good luck. At good luck sa mga madudanda akong kasama. Madudanda yung mga kasama ko. Nag-guard kami. Ayan sila. Ayun. Going pataas.
pinulan kami doon kaya saglit lang kami. Nandito naman kami ngayon. So, one of the UNESCO World Heritage is the Miag-Ao Church. That's the Miag-Ao Church. This is the brief history of Miag-Ao Church. It's like in Paway, ganun din yung structure nung sa church na to. And then, sobrang luma na rin. We're going to Netong's Lapas Batchoy. So, may Lapas Public Market. Nag-iipokin ko kami ngayon sa Netong Special Batchoy sa may Lapas Public Market. Ito yung famous sa Iloilo na Lapas Batchoy. Original daw yun, kaya kailangan makumpleto ang Iloilo tree. Lang. Para siyang puto kalasaw. May nilasa na. Bigas. Lapas Batchoy na famous. Nagdadagdag kayo ng sabaw. Last na daw yan. Last na daw. Finally, we're done for our Iloilo-Guimaras tour. Dito ulit kami sa hotel. Hi! Hi! So, ayun, share ko lang yung mga taga Iloilo. Sobrang babait. Daming mga tumulong sa amin, mga sa direction, ganyan dahil nga DIY. Sobrang bait naman nila and lahat sila. Di naman ng bubudol, ganun. And then, sobrang linis ng Iloilo, sobrang lawak ng mga daan nila sa kalsada. And then, yun, para na rin siyang Manila or Cebu. Ganun na siya kaunlad and ganun na kaganda yung facilities and mga buildings dito sa Iloilo. So, entirely, maganda naman yung overall, maganda naman yung tour namin dito sa Iloilo hanggang doon sa Guimaras. Lahat naman friendly yung staff and lahat ng mga tao. So, yun, I recommend this one to you na gawin din yung DIY Iloilo-Guimaras. So, ilalagay ko na lang sa description box lahat ng expenses namin tsaka yung itinerary namin kung gusto nyo rin gayahin yung DIY Iloilo and Guimaras tour namin for 2019. So, thank you for watching. Please like this video if you like this one and comment your suggestions also sa mga para ba makatipid sa DIY travel. And then, please do subscribe to my YouTube channel. Thank you so much! Bye-bye!